Magandang gabi sa ating lahat at nais nice ko po yung welcome sa ating bu programa na tatalakay sa mga turo ng Biblia na nakaligtaan na, na ng halos lahat, lalo na ng ating mga kabataan, mga mamamayan ng buong mundo at tayong mga Pilipino. Ito po, ngayon po ay tatalakayin ko po ngayon ay napaka parang question sa ating lahat at halos lahat ay napapatanong dito mga kapatid. At sa tingin ko ay marami dito nag, nag, nagtatanong dito sa tanong na to at nais nice nyo rin pong malaman kung ano yung sagot dito sa tanong nyo. At itong tanong na ito ay ha, para sa lahat at sakop ang lahat dito sa ating topic ngayong gabi. Pero ba ba bago pa magsimula ay nais ko po kayo magkwento mag sa inyo ngayong gabi ito. Sa isang sementeryo, may isang lalaking naglalakad. Namamasyal. Diba, Di ba po pag may sementeryo ay yung ma, maraming mga e ano, epitap or yung mga yung mga doon sa ibabaw ng libingan na may nakasulat sa isang bato. At ang lalaking ito ay parang nawiwili na magbasa dahil meron siya ibang nababasa, iba ay seryoso. Iba, ay hindi ka nito. I told you I was sick. Ganito ganti po yung nababasa niya ang mga nakasulat sa epitaph. At meron siya isang nakita sa na nakasulat sa isang epitaph. Para malapoetic ang nakasulat dito. Sabi dito, "Stop my friend as you go by. As you are now, so once was I." As I am now, you soon shall be. So prepare yourself to follow me. So parang kinalabutan na lalaking to. Dahil sinasabi dito na tumigil ka kaibigan habang sa, yung iyong paglalakad. Dahil kung ano ikaw ngayon, dati, kidyan ako. At kung ano, kung ano ako ngayon, ay magiging ganito ka rin. Kaya ihanda mo ang sarili mo, nasundan ako. Kaya parang nabagabag itong lalaking ito. At parang na curious siya kung saan ba pumunta itong lalaki ito nakalibing dito sa libingan na ito. Kaya kumuha siya ng isang chok dahil tayo mga tao ay sadyang mga vandal talaga at mahilig magsulat kung saan saan mismo sa mga park na nagsusulat tayo. Kaya dito sa epitaph na ito sina sinabi niya, To follow you, I am not content until I know just where you went or until I know which way you went. Kasi hindi ako kontento kung kung susundan kita hanggang malaman ko kung saan ka talaga pumunta. Yun ang ang tanong natin lahat. Sa mga patay, saan ba sila pumupunta? Kaya maraming sa, actually po, meron po ako so sa klase na si Toby. Kung nanonood ka Toby ay ayos ko po na mag, magpakita ng condolence sa kanyang pamilya dahil pumanong po, po ang kanyang pinakamamahal na ina. Kami po ang mga klase magkakabarkada. Dahil malapit po na sa amin si Toby, mabuti po siyang kaibigan. Kaya hindi po namin na sana ganun po mawawala. Ganun kadaling mawala ang kanyang ina. At nakita po namin na mag, mabait po talaga ang kanyang ina. At sadyang mapapatunong ka na lang kung bakit? Bata pa yun ah. Ang bata pa ni Mare, ba't ganun? Kaya, ito, nasaan ang mga patay? Ngunit, bago ko po ito italakay sa inyo. At bago po natin i i mano, -mano ang pagbabasa sa Biblia, nais ko po kayong imbitahan sa isang maikling panalangin. Amang manalang sa langit, salamat po sa pagkakataong ito upang pag-aralan ang katotohanan sa inyong Biblia. Sa Biblia. Nawa magbigay po sa amin to ng kaalaman at hindi po kami maloko ng, ng kaaway. Nandadaya sa buong mundo at hinahalo ang kamalian sa katotohanan. Ito po, patawarin niyo po kami sa aming kasalanan. Nawa po, maintindihan po namin ito. Ito lamang po, sa pangalan ni Jesus. Amen. So, nasaan ang mga patay? Maraming mga nagtatanong ito sa buong mundo. Marami ang naniniwala dahil sa pagnamatay ka, maraming way. Kunyari, don sa, dito sa, dito sa epitaph na to. Private Julian D. Jones, killed, pinatay. Sa pagpatay, maaring sa natural calamities tulad ng bagyo, katulad ng mga gera, lalo na nangyayari sa buong mundo, lalo sa mga Middle East. At sa tingin ko, ay, meron na, ewan ko kung totoo, sana ay huwag naman pumatuloy. Pero kung matutuloy man, ito na ang senyas na malapit nang dumating ang ating Panginoon. Ang gera, ang nagbabadyang gera mula sa, na nagagalang sa US at North Korea. Narinig natin, di, ba, di po ba? Kapag namatay daw, sabi ng ilan ay meron daw butas. Di po, na, pamilyar, di po ba? Meron isang butas na pag namatay kayo, papasok ko na lang parang, papasok na lang sa butas, pupunta ka, at sabi nila, meron daw, doon daw ang paraiso, doon daw ang langit. At sabi na ilan, kapag daw ay namatay, meron daw susundo, at pangalan ito si Grim Reaper, na nakahood, bungo daw, tapos merong hawak na kalay, kalay po ba yan, uh, na kukuha sa kaluluwa mo at susunduin ka, punta sa impyerno o sa langit, at, or sa kabilang buhay. Sabi ng ilan, kapag namatay ka, merong lalabas iyo na kaluluwa, na parang Casper na maglilibot-libot nyo sa, akin, sa me, na hindi mo magagalagala, minsan pupunta dun sa, kusat, saan magpapakita sa ilan. Pero, ano ang sinasabi ng banal na kasulatan dito? Sa issue na ito, tungkol sa mga patay, kung ano ang kanilang kalagayan, ang tunay na kalagayan. Pero bago po natin pag-aralan ang kamatayan, nais ko po lamang, lamang sabihin sa inyo na kailangan din muna natin pag-aralan kung saan ang galing ang buhay. Bago natin pag-aralan kung paano namatay, kailangan mo natin pag-aralan pag, -aralan. pag -aralan kung paano nabuhay. At ito, paano ba tayo nilikha? And the Lord God formed man out, of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. And man became a living soul. Sabi po sa Genesis 2 verse 7. Hindi po sinabing, and, and the man received a soul. Hindi po sinabi doon. Sa Tagalog, para mas malinaw, dahil Pilipino tayo. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alubok ng lupa at hiningahan ng kanyang mga at hiningahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay. At ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Hindi po sinabing ang at ang tao ay nalag, nabigyan ng kaluluwa. marami, malaki po ang difference noon mga kapatid. Dahil, kunyari po, sinabi ko, Si Brother Caleb ay may laptop. Or ano pagkakaiba nun? Si Brother Caleb ay may laptop. Si Caleb ay may laptop. Sa si Caleb ay naging laptop. Ito po. Sa, Si Caleb ay naging TV. Ano pagkakaiba nun? Sa, si Caleb ay may TV. Magkakaiba po talaga yon. Kaya sinasabi dito, ang tao ay naging kaluluwang may buhay. Kaya ang kaluluwang sinasabi dito sa Hebrew, ang sabi dito ay ang translation ay nefesh. Ang, ang ibig sabihin po nito ay breathing creature, breathing creature, O humihinga, may buhay. That is animal, abstractly, vit vitality, used very widely in as literal, ako accommodated or fig figurative sentences. Yon. Ibig sabihin yung tao or bagay, katulad ng hayop at tao, na may buhay. Yun po na, na humihinga at ang paghinga ay senyas ng buhay. Kaya ito yung equation doon sa Genesis 2 verse 27. Sabi dito, and, the Lord and the at naganyo ay may ginawa ang tao na tao mula doon sa alabok ng lupa. At ito ang ginawa niyang body. At hiningahan niya ng, bu ng hininga ng buhay, ito ang breath or the spirit na galing sa Panginoon, ang buhay na hininga sa atin. At ik So ibig sabihin body yung katawan natin plus breath of life equals living living soul, buhay na kaluluwa. Pero kapag minainos natin, ganto ganto ang mangyayari. Living soul, buhay na tao, buhay na kaluluwa minus breath of life. Ibig sabihin ang kalalabasan ay dead body or patay. Kapag binawas pag inalis mo sa tao sa katawan ang hininga ng buhay ng Panginoon, patay. Tepok. Ang, kalo, ang kaluluwa ba ay namamatay? Ito ang tanong na marami. Ang kaluluwa ba ay namamatay? Dahil, Brother Caleb, di naman yan yung ibig sabihin ng kaluluwa. Baka naman dyan lang nakita, nakita, sa Genesis Ang kaluluwa na naging kaluluwa may buhay. Dahil ang pagkakaalam ng ilan ay kaluluwa ay yung meron tayo sa loob. Iba pa yung, sabi, sabi ng ilan, ang kaluluwa daw ay iba pa sa ating katawan. Ito ay nasa loob daw ng ating katawan na kapag namatay ka, ilalabas sa na parang Casper na maglilibot-libot sa kusansan man. Sabi dito, Ezekiel 18 verse 20, ang kaluluwa na nagkakasala, mamamatay. At sabi naman po na ilan, pag tinanong nyo, ay nagkakasala lang naman, paano yung iba? hindi nagkakasala. Sabi, ng Ro, sabi sa Romans 3 verse 10 and 20, And 23, gaya ng nasusulat, walang matuwid. Wala. Wala kahit isa sapagkat ang lahat ay nangagkaka, nagka, nangagkasala nga at hindi nagkabot sa kaluwalhatian ng Diyos. So lahat na nagkasala, nakaluluwa ay mamamatay. Sabi mismo sa Biblia, sabi sa Ecclesiastes 12:7 at ang alabok, ang, ang ating katawan, ay mauuwi sa lupa, gaya ng una, katulad nun dati, na doon da, tayo galing sa alabok, doon din tayo Ah, ba babalik. At ang diwa ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Sabi sa si English, and the spirit which the Lord gave him will will go will ano, will go back to God again. Parang ganoon yung sinasabi dito. Ang diwa dito sinasabi pag English ay spirit. So ito yung sinasabi nila na ay yan yata yung yan yung sinasabi ko na ano na yung nakit sa langit, yung yung spirito. Pero pinagkaiba ng spirito sa kaluluwa. Ito yun mga kapatid. Ang ruwak, sinasabi sabi sa Hebrew, ay wind, by resemblance breath. That is, a sensible exhal exhal exhalation, figuratively life, anger, resemblance, or spirit. Yun yung ibig sabihin nun. Ibig sabihin, yun yung hininga na nanggaling sa Diyos. Ito yung mismong buhay natin. Ito yung sinasabi na yung breath of life na nanggaling sa Diyos. At ang kaluluwa, ay yun yung katawan na pinagsama na Breath of Life at Alabok. Na uh, tayo, tayo lahat yon. Ang sabi ng ilan ay ganito. Paano naman, lalo sa mga klase ko mga kapatid, ay, uh, lais ko lang siya batiin ay uh, mag, yung nagkakwento man tayo dahil marami kay nakakwento sa akin, mga, mga classmate, Stephen at Jesse. At may mga nakakwento kayo sa akin na yung, yung iba, meron din sa akin nagkwento na yung ano, yung lolo ko, nakita ko dun sa, ano, sa, dun sa kwarto namin. Yung mga gano'n, mga kwento, alat, pamilya tayo dun, di po ba? Or dun sa, habang nagpainting kami noong December, bago po ako lumaban sa regional, no, sa painting, on the spot painting competition, meron po dun sa school namin, sa Tagaytay City Science National High School, magandang gabi po, ay, don dun ako nag-training sa may bandang kitchen, malapit sa tapat ng co-op. At sabi dun, isang gabi bago kami maglaban ay bago kami bago kami umalis kinabukasan dahil doon kami nag-overnight sa school. Tinatapos ko yung painting dahil bukas na kay laban, sabi ang coach ko na si Sir Paul Bernaldes Bernaldez ay nagkasakit at sinabi niya, "Uy, tapos mo na." Sige po. So, so ilang oras kino halos 5 hours yata dahil maraming mga na-store nang istorbo dahil sa pagkain, nawawala pa ako sa focus. At sabi doon, maya-maya, mga 9, mga eight, sinap pumunta po doon si Ma'am Sabili, ang ang dating teacher ko po sa visual arts. Sabi po ay, "Di ka natatakot diyan?" Ma'am, bakit po? Sabi, "Diyan nagbungolto yung dating teacher, yung naka-assign dati sa sa kitchen. Wala ka ba nararamdaman?" Sabi, "Ay, wala naman po." So, yun yung paniniwala natin. Paniniwala natin bilang mga Pilipino dahil napaniwala tayo na may mga kaluluwa dahil hindi nakaka hindi nakakailan na mayroon talaga mga supernatural activities kahit yung mga hindi sinungaling ay nakikita mo nang nagsasabi na may multo ako nakita kaya meron talaga pero yung multo ba yon or yung ganto na phenomenon na nakikita sa ating mata yun ba talaga yung espiritong namatay sabi dito sa 2 Corinthians 11 verse 14. And no marvel, huwag ma, wag kayo mamangha or huwag kayo magigilalas. For Satan himself is transformed into an angel of light nung tinempt si Jesus dun sa wilderness ay nag-anyo si Satanas bilang isang anghel. Paano pa kaya sa atin bilang mga tao? Kayang-kaya niya mag-transfigure -trans, or mag-transform bilang na wala nating kamag-anak. Di po ba kapag ganito? Kalilibing mo po palang ng iyong tiya or ng, sabihin ko ng iyong lolo or lola ay umakit ka, sa, nang bumalik kayo sa bahay ay parang pagod na pagod ka, lungkot na lungkot ka dahil nawala na nga, nilibing na, kailangan mag-move on. Na, napunta sa kwarto at nakita mo doon yung lola mo. Daking gulat mo, di, ba, di po ba? Magugulat ka talaga dahil nakikita, kunyari lang po mga kapatid, kung nakita mo nakahiga doon sa higaan yung lola mo, anong reaction doon? Siyempre tatakbo ka. Alam nga naman sabihin mo, lola, buti naman nakabalik ka! Di po ba tatakbo tayo dahil hindi talaga sila yon Mga kapatid, dito, layas ko lang pong i-share ang story ni King Saul, ang unang hari ng Israel bago po siya mamatay at dahil ito yung cause ng kanyang kamatayan ay pumunta siya ay bago po siya mamatay bago pa siya maging hari ay meron siyang kakonsulta -ka konsulta lagi siyang kinakounsel ni Prophet Samuel at nung namatay si Prophet Samuel ay wala na siyang wala na mabigyan wala na mag-counsel kay King Saul dahil pababa ng pababa yung rule niya sa Israel parang pa pahirap ng pahirap dahil umalis na ang spirito ng Diyos kay Saulo. At dahil dito sa paghahanap niya kay Samuel ay nag naghanap siya ng witch o isang medium na nakakapag-usap sa mga patay. Sabi ng nakakapag-usap sa mga patay na nagsasamon. Sabi doon sa Biblia ng mga gods mula sa ilalim. Sabi doon ng witch. At nung gabing yon ay nagpakita sa kanya ang isang tao or isang spirito or parang mga gantong being na spiritual being na nagpakita sa kanyang harapan at siya ay natakot na nag na tumbaya siya sa lupa si King Saul at sinabi niya, ah, nag-profess na ito si King Saul ay mamamatay kinabukasan. Pero, nagtaka si King Saul kung bakit iba yung boses at sinabi ng mga ilang scholars sa ibang Bible com commentaries ay si Satanas mismo o yung mga demonyo ang nag-anyo bilang isang Samuel. Dahil sabi, sabi mismo sa Biblia, Ecclesiastes 9:5 and 6, sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mamamatay, mga mamatay. Ngunit hindi nalalaman ng mga patay ang anumang bagay ni mayroon pa man silang kagantihan kagantihan. Sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan maging ang kanilang pag-ibig gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili pa na ayon na wala ngayon. Nawala man silang anumang bahagi pa na man sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. So, ibig sabihin, walang alam, alam natin na mamatay tayo, pero yung patay ba alam nilang mga bagay? Hindi. Sabi dito sa Biblia, sabagkat, ngunit hindi nalalaman ng na mga patay ang anumang bagay. ni mayroon man silang kagantihan. Mga kapatid, kaya pag sinabing, magbayad ka sa utang mo yan, baka mamatayan, gagantihan ganyan pag na hindi mo nabayaran, mumultuhin ganyan pag namatay. Hindi po totoo yun. Pamilyar po po yun, di ba? Sa ating mga Pilipino, dahil mga, sadya po tayo utang at pag namatay, parang, parang naghihingalo na yung may sakit na utanga natin sa so sabihin ng mga iba. Magbayad ka na, baka mamatay, mumultuhin ka. Sabi dito, wala silang kagantihan at wala silang alam. So kapag may alam yung patay, di sila patay. Nagpapatay patayan lang. So yun. So Job 7 verse 9. Kung paano nga ulap, ang alapap ay napapawi at nawawala. Gayon din, Gayon siyang bumababa sa shol. Ang shol po ay ibig sabihin sa Greek ay, translation ay yung grave or yung libingan, kamatayan. Ay hindi na, ang gayon siyang bumababa sa shol, ay hindi na aahon pa. Siya ay hindi na babalik pa sa kanyang bahay. Ni, malalaman pa man ang kanyang dako. So kapag may pumunta, may bumalik sa bahay nyo, hindi yun ang rin yung relatives or yung namatay nyo kaanak or kakilala, kundi ang mga demonyo or masasamang espiritu na kaanib ni Satanas. So ito, nung nung sabi pa dito sa Biblia. So kilala niyo po si King David, di po, di po ba? A man after God's own heart. Tiyak na siya'y maliligtas, mga kapatid. At sabi dito, habang nangangaral si Pedro, pagkatapos doon sa panahon ng Pentecostes, doon sa nung matatagpon sa Acts chapter 2, nung siya nangangaral, nabanggit niya si David. Sabi dito, mga kapatid, malayang masabi ko sa inyo ang tungkol sa patriarkang si David na siya'y namatay at inilibing at nasa atin ang kanyang libingan hanggang sa araw na ito. Hindi, sabi dito, hindi siya umakit sa langit dahil dun sa prophecy na sinasabi na ilan na ituturing nila na, na si David yung akit sa langit na nagpa-prophesy kay Jesus at sabi dito na hindi pa umakit sa langit si David. Kundi nandito pa ang kanyang libingan sa hanggang sa araw na ito. Mga pagpuri ba sa Panginoon ang mga patay? Sabi dito sa awit 115 verse 17, ang patay ay hindi pumupuri sa Panginoon ni sino nababa sa katahimikan. So, sabi, kung sasabihin natin na pupurihin ko ang Panginoon hanggang sa ako'y mamatay, hanggang nasa libingan, pupurihin ko siya. Mali po yun, mga kapatid. Dahil hindi ka makapagpuri, dahil wala kang alam, wala, wala kang talino, wala kang utak dun sa baba kapag ikay namatay or nahimlay. Sabi dito sa so, Psalms 100, Psalm 146 verse 4, In that very day, his thoughts perish. Wala na ang iyong well, mga alaala. Sabi dito, saan ang oh, so, kung hindi talaga, nama, so, kung namatay talaga ang kaluluwa, saan galing yung, saan ang galing yung theory or konsepto ng immortality of the soul or hindi pagkamatay dahil naniniwala nga ang ilan dahil kapag nakalabas nga ang kaluluwa sa ng kaluluwa sa so yung katawan ay hindi mamamatay makapaglibot pa yan ma uh, kung saan-saan pupunta yun sabi ng ilan so saan ang galing konseptong yun so nais nice muna tanungin sa Biblia dahil ito ang katotohanan sabi sa unang Timoteo 6 verse 15 and 16 nasa sa kanyang kapanahuna na ipinahayag siya, si Jesus, na mapalad at tanging makapangirihang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, na siya lamang, di po sinabing ang lahat ng mga tao, na siya lamang ang walang kamatayan, na nanana, nananahan sa liwanag na di malapitan, na di nakita ng sino mang tao o may kita man, sumakanya nawa ang kapu, kapurihan at kag paghaharing walang hanggan. Siya nawa. So, na si, nakikita natin dito na si Jesus lamang ang may kapangirihan na mabuhay ng walang hanggan. Sa ngayon, mga kapatid, kaya hindi totoo na kapag merong, kapag namatay ay ahon yung kaluluwa uh, at magagala-agala, hindi mo matay, hindi po totoo yun. Dahil sabi dito na siya lamang ang walang kamatayan. Ang Panginoon lang po. Si Jesus lamang ang walang kamatayan dahil ang konsepto noon ay nagmula pa doon sa Eden. Nang tuksohin ang ating magulang na si Eva, nung siya ituksohin ituk ay, anong unang sinabi doon sa Genesis chapter 3? Sabi eh, tiyak na hindi ka mamamatay. Yun yung sabi ng ahas kay Eva. So doon ang galing yung paniniwala na walang kamatayan ang espiritu or yung kaluluwa ng mga tao. So ang dinadalangin natin mga santo, uh, hindi ko po sinasadya, hindi ko po kinokondem. Ang pagsamba dito kundi mahal po namin kayo at nais ko lamang po ngayon na malaman niyo na mali po ang pagsamba sa, sa mga santo. Dahil alam po natin na si Maria ay namatay, patay na si San Pedro, si Saming San Pedro, si Apostol Pablo ay namatay na, si Apostol Pablo, si Apostol Pedro, si na Tomas, si mga apostol na ating dinadalanginan, si ng mga San Pedro Kalungsod, siya sabi na, na pinapanalangin na patay. Sa mga patay po tayo nagpupuri na dapat po ay sa Panginoon. So, anong sense nun, mga kapatid? Wala silang alam anong, sila, anong sinasabi natin na nasa langit. Mamaya, tatalakay po natin. Kung nasa langit ba talaga? Pumupunta ba talaga sa langit ang mga patay? So, dito. Dito masasagot po natin ngayon sa story ni Lazarus. O ni Lazaro na kaibigan ni Jesus at kapatid ni Marta at Maria. Alam po natin tong kwentong to. Ang mga bagay na ito ay sinalita niya. Ito po ay three days, three days after mamatay si Lazarus or three to four days, ay nasa malayong lugar si Jesus. Nagpatagal siya doon upang man, makita ng mga tao ang kapangirihan niya ng Panginoon na, na, na kay Kristo. Ang mga bagay na ito ay sinalita at pagkatapos nito ay sinabi niya sa kanila, si Lazarus na ating kaibigan ay natutulog natutulog. Tulog ay yung, yung tulog. Ngunit ako ipaparoon, paroroon upang gisingin ko siya sa pagkakatulog. Sabi ng mga kanyang mga alagad ay, Pakinoon, kung siya ay matutulog, siya ay gagaling. Dahil alam nila na may